Oh, may firma dia kap. Johnny, ako Johnny ka, boy. Okay na to si Johnny, okay. Ah, ora kaya mong nadak, si Johnny kap. Ini. Bisa kung saan mo kontak yung cellphone. Out of pabilis. Pero, wako niya Wala kisa mo niya. nun. Yung number is there. Suwa ka ba yan? Kiraan. Basi siguro busy. Pero siya, kasunod na lang to si siya. Oo. Yung kanis eh? Ayan ka. Ayan. Ayan. Okay. Doon rin ako istoryan niyo. Kita magsinikitay. Nag-live din ka kap. Hi. Hi mga fans. Ang mga barangay manggod, ako ipabutang sa kay ang hatag ng DSWD, mga bugas, mga kuan. Hi, vlog. Oh. Welcome to my guys. Ang mga barangay sa Brooklyn, ang mga tanod lagi ako di kuan gi. Kasi ayuhan ninyo diha, nanang kuan. Oh, si Sir Crisala. Sige, iandam stress ang mga kuan. Ang mga tanod kanya lang mayong paghatag sa atong panghatag mga inabang sa atong. Sa to. Ipatawag ko. Ako lagi ay dito ko diri. Ay, Kumakas ka ba? Sige na ba? Wala man ito bang kami ni masyadong magkukulang ko ng kap ni natulong ba mong likuran man. Oo, mao gina siya. muna ka balance. Mo lagi kay ako nakita pag ana man good. Kini magpanuhat ako mo ako nakita. Oh, Pero di siya mo hapa. Kini mabulig ko. ay blood pa sa kay mo, kalma lang god. Sa to balik sa to. Ano mo ka? Kita ka mo. Ano na nakakala sa kalingi ako kap? Muna na resultasyon yung tinaan yung mubura kayo. Ha? Kadali mo ko sila. Kadali ang sponsor. Oh. Muna diha sa sponsor. Ay, okay na ka sa okay na mo kay ka. Okay na mo nito na ante. Ako ba ko kasi ako balik ko sa mo. Kaya mo na iwan mo ng pagod. Ano sa ka? Grabe sa kalayo. Kita mo pa sa ko ng bibi. Toyo sa Oo. ay na nato ang mga sundo sa barangay. Hindi ka pa hindi na mo dito bibi sa siya. Kita ba? Ayaw. Hindi mo pa pahantag. Ay, ako nakita niya. Ikaw mo niya. Dili mo po. Hoy, ikaw mo na ba? Ayaw, dili sakit kayo. Nabukol na. Nakwasan ka. Wala na.